Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag at good morning sa lahat ng mga kababayan! Sayaw mga choy. Let's go! Choy, choy. Oh! Choy, choy. Diba? Up! Choy, choy, choy. Down! Choy, Sidewalk! choy, choy. Backward! Ako po si Senador Sap Bongga! Siyempre, excuse me, naubo lang ako. Parang may hindi pa naipasok lahat eh. I-welcome na natin ang ating pinakamamahal na purok leader din sa purok 93.9 IFM Manila! Pangulong Dagong! Yun o, Pangulong Dagong! At Senator Sap Bongga, ito inaabangan na rap sa buong bansa! Agoy kagilok! Agoy kalami! Ishoot diri o! Gimahal ko ikaw din ako sa kinilo! Gipadalan ko ikaw! Nagsulat, imagilaway abid na akong magpakamatay! Susinday, sustudong! Isumbong ramandi! Pangulong Dagong, this is your turn. Come on. Unsa man na? Para ito sa Saan na naman ang para... mga gwardya. Gwardya, okay. Jaguar in short. Mga gwardya po ito na rap. Akong bahala sa batuta sa mga gwardya, ha? Okay, makinig na mga gwardya. Come Let's on. go. 1, 2, Hey, 1, yeah. 2, 3. Bye. Ani, ana. Mga gwardya ay nakinig na. Oh, really? Matigas, makitab ang batuta. Yung ano? Kung may tinga, mukha ng tuta. Kalami. Gwardya, mayak ang dibdib. Walang takot sa lugar na liblib. Talaga? Hindi takot sa malaki na sawa. Pero takot sa kanyang asawa. Hoy! Bye. Ani, ana. Bye. Ani, ana. Ang nakapula, may suray sa mata. Ang nakaputi, mukhang butiki. Hoy! Ang nakablo, mukhang kanggaro. Hoy! Ang nakadilaw, mukhang langaw. Talaga? Ako'y nakilite. Ang gugma ko kanimo, ga-uros-uros. Ang gugma ko kanimo, ga-lami-lami. Agoy. Minahal ko ikaw, tinakuso kinilo. Tagalog pala. Minahal ko ikaw. Basta yun na yun. Hindi ko memorize yung aking lyrics kasi, ano to eh, overall tong lyrics ko. Nahingal ako, Pangulo. Para ako nakipag-giyera. Maayong buntag, Luzon, Visayas, Mindanao, friends, investors, gentlemen, May mga... countrymen, and lovers. Sino ba yung mga investors mo, Pangulo? May bago ka na mga investors? Umalis na. Nasara naman. Mga investors ka dyan. Anyway, mayong buntag kanimo, Senator Sap Bongga. Madyong buntag po. Baka Sana'y makalimutan. nagustuhan ng mga gwardya ang aking rap. Ba't ba hindi magugustuhan? Tawang-tawa nga yung mga aid natin, hindi gwardya eh. Hindi naman sila nakinig doon. Nakinig Nag-monitor? Natawa ba kayo sa rap ng gwardya? Wala. Ha? Parang plastic yung tawa nyo. Ano ang plastic? Ang tawa o ang ngipin? Yan nga sinasabi natin. Baka makalimutan mo yung mga babae sa buhay mo. Hindi ko makakalimutan yan dahil sila ang nagbibigay ng lakas po sa akin. Dahil sila rin naman po ang taga-kuha at taga-nakaw ng aking lakas. Talaga? Walang iba. Kalami. Maayong buntag ninyo mga angels, Right. mga dagong
angels. Yun, no? At syempre, ang ating mga kababayan na tumawag ngayon sa 0916-8... Ano ba? Sandali, nakalimutan ko yung ano, hindi ko mabasa yung... 897-5365. Meron tayong unang caller sa ating Bluetooth edition na linya, Pangulong Dagong. Okay, let's check natin. proceed. Hello? Hello? Hello po. Magandang umaga sa inyo, kababayan. Anong pangalan? SG Banyos po. SG Banyos. Banyos. Banyes. Tama? Banyos po, Banyos. Banyos. Di ba ang Bisaya sa Banyos, Pangulo? Ng haplas, ng haplas. Nag-haplas. SG Banyos. Taga saan? Banyos po, Banyos. Hindi po Banyos. Balyos. Banyos. Sige. Subukan. I-text nyo na lang po sa text line namin yung pangalan nyo pong totoo. Banyes. Banyos. Sir, anong tama, sir? I-spell out mga, sir, para maklaro namin, sir. Bravo Alpha, November, Eco, Zebra. Alright. Banyes. Banes. Banyos. Bales, sir, Bales. Bias na nga lang. Bayas, SJ Bayas. Bayas ka talaga. Dahil dyan taga saan ikaw, SG? Sir, Hello. taga saan po kayo? Dito lang po sa San Juan po. San Juan. Sir, Malapit na dito. natuwa ba kayo sa rap ko, sir? Maganda ang ulo na kabuhay. Nakakabuhay ba? Para sa inyo yon mga gwardya. Mabuhay ang mga gwardya natin. Dahil ikaw ay isang gwardya na nabuhay sa rap naming dalawa ni Pangulong Dagong, isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang dito yung kami. May pumasok kasi dito na delivery. Tinuro namin yung maayos. Kung saan nakakarating. Nakalitan sa kami ko. Ano dapat na dito, Pangulo? Yung delivery kahit saan-saan nakarating. Oo, Pangulo. Ano bang dineliver, sir? Deliver ko siya sa kanto. Nakarating din sa may klase ng mga bata. Ano nga ang dinideliver nila, sir? Pagkain kasi. Patay? Dapat sa kantin lang. Tapos nakarating saan? Sa classroom yung mga bata, Pangulo. Saan daw? Hindi ko maintindihan, sir. Hindi ko rin siya naintindihan, Yung Pangulo. signal mo kasi, sir. Pero alam mo, ganito yan. Ay, ang delivery, sir, alam mo kasi, parang yung pagkain na yan, gusto niyang i-share sa iba. Baka may sideline, sir. Nagbenta din yan sa iba, sir. Hindi lang para sa kantin. Baka may sideline dyan. May delivery nga dito sa kanto at Anapolis. Yung pagkain? May pagkain dyan. Talaga? Kabili nga ako dyan. Ikaw, sir, nakabili ka ba dyan? Bakit naman tinatanungan siya? Pareho ba kayo ng tindahan na pinupuntahan? Sir, hello. Wala na. Signal difficulty sa ating tumatawag sa ating Bluetooth line. Dito naman tayo sa ating linya, sa ating telepono 584-5545. Hello, kababayan. What is your name? Hi, I'm Mercy ng Las Piñas. Mercy ng Las Piñas. Anong trabaho? Housewife. Housewife. Si Ma'am Mercy. Oh Lord, have mercy, mercy, mercy. Uy, huwag mo ganyan. Party. Di, kanta man yan. Huwag mo ganyanin. Disco. Hello, Ma'am Mercy. Hello po. Ma'am, lakasan niyo po ang boses, ma'am. Mercy. Virgin sa isumbong kay Pangulong Dagong? Opo. Dahil virgin ka, ano ang best friend mong FM dyan sa Las Piñas City? IFN ang best friend. Ang idol kong Esther. Ma'am, matagal na po kaming best friend, ma'am. Binalik mo talaga sa idol. Babalik ba kami sa idol, ma'am? Alam mo, ma'am, papiliin kita, idol o best friend? Mercy. Ma'am. Mercy. Yun. Binabaan tayo, Pangulo. Natakot mo. Hindi mo, ikaw kasi. Tinatanong ko lang naman. Saan man ang nagsabi nun? Hello? 584-5545. Pangalan?
Yun, binabaan din tayo. Ang saya-saya. Dito naman tayo sa ating text line. Mga kababayan, 0939-7062816. Magandang tanghali, Senator sa Bongga at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang mga kasamahan kong mga tricycle driver. Trike yan. Trike driver. Yung Ay, hindi yan tricycle driver? resikad na sa to, trike. Trike. Yung Trike, bike ba? tricycle driver. Ang padjak ba? Na mga buhaya. Oy, Mga buhaya, puno na ng sakay nila, tumatawag pa rin, mga buntot nila gusto pang sakmalin. Mga pasahero kahit puno na, kaayo ra silang putlan o ikog. Ano ba ang gagawin ko sa kanila, Pangulo? alam mo kasi sir, hanap buhay po kasi yan. So kailangan lang na talagang pag ikay nagtatawag ng pasahero, paunahan po yan sir. Pero sadyang itong pagpuno na, wag nyo nang tawagin. Sisus ko naman. Napakabuaya nyo nga. Mag-share naman kayo ng parehas man kayo naghanap buhay, sir. Mag-share naman kayo. Huwag naman kayong ito talagang mga, mabait naman yung mga trike driver. Pero may iba lang talaga na buaya talaga. Yung trike driver? Hindi, yung buaya nga. Lumalabas yan pag high tide. Yung buhaya? Yung trike driver. Kasi magsundo ng pasahero. Yung trike driver? Yung buaya. May sasakay kaya nun. kung makita mo doon, nakangangala? Yung buaya? Hindi, trike driver. Oo, nakanganga. Nilalangaw pa yung bunganga Ng buhaya? ng trike driver. Di ba maraming pasahero siyang Yung sakay? trike driver? Hindi, yung buhaya. Oo, pinasakay na lang niya sa likod. Kaya makapal man ang likod niyan. Ng buhaya? Ng trike driver. Tsaka yung balat niyan, ginagawang pitaka. Balat ng buhaya? Balat ng trike driver. Ay, biro lang po yan. Magalit sila sa atin. Yung trike driver? Yung buhaya. Naku, nakakatakot. May tato pa naman. Ang daming tato. Ng mga trike driver? Hindi, ng buhaya. Ito, bato-bato sa langit. Mahal na mahal po namin kayo mga trike drivers Yes, natin po. out there. Dahil dyan, tuloy-tuloy po tayo sa ating sumbong. Dito naman tayo sa ating mobile phone, Bluetooth. Hello. Hello po. Magandang umaga. Anong pangalan? ID. Heidi. Taga saan si Heidi? ID po, ID. ID pala. Lang Caloocan. Ayan ang resulta po sa sobrang pag-feedback. Bingi-bingihan na po kami dito. Anong pangalan mo? ID. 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 Ivy. Tama po, ma'am, Ivy. Opo. Yan, binibiro ka lang namin. Pakita mo nga yung ID. Kahapon. Ano? Ako yung caller kahapon. Hindi po kami nagtanong. Yan tayo Diyan naman na, parang pag-ibig lang din yan. Kahit hindi naman tinatanong kung nakipag-date ka kagabi, sasabihin talaga. O di nag-ano. Hindi, masaya tayo na tumawag po ulit si ma'am. Hindi ako nakausap kita ulit. Ikaw na lang. Oh, si masaya Pangulo. si madam. Si Pangulo na lang daw. So Ma'am? ako dito. Huwag ka na masil. Ma'am Ivy, salamat. Parehas kayo. Ma'am Ivy, ma'am, salamat po napatawag ulit po kayo. Opo. Idol kasi namin kayo Dahil dyan, Ma'am, actually, anong tawag yan? Yung tawag na assignment na lang? Collect. Grabe ka, Pangulo. Pangulo, wala akong sumbong. Batiin mo na lang yung mga mananahid dyan sa Bagong Silang. Ma'am, sumbong kailangan natin magsumbong, ma'am. Hindi pwede magbati, Ay, ma'am. sumbong kasi si Pangulong Dagong kasi hindi niya binabasa yung mga pabati ko porque mahaba. Ma'am, may isa pang... Mga pawasyon pa. Ma'am, may bago akong pinirmahan dito. ano yun? Na resolution, ma'am. Sa? Executive order, bawal isumbong ang Pangulo dahil may immunity. Meron ka Pangulo Pinisilingan. Ma'am, Sinumbong ang Pangulo ng bawal isumbong, ma'am, ha? Salamat po, ma'am. Okay, may immunity. May na ang Pangulo. Ano mo, you're so unfair. Hello, 584-5545. Pangalan? Magandang umaga po, Pangulong Dagong at Senador Sapbongga. What is your name?
Ching po. Ching, virgin sa Opo. isumbong kay Pangulong Dagong? Slight po. Slight, okay. Mag-enroll ka sa aking club na to all the boys na mamahalin ko pala ngayon. Okay lang po. Okay lang po. Sir Sapbongga. Talaga? Ching, taga-asa ka, Ching? Taga Paranaque po. Kasi trabaho, sir? Driver po. Ay, Ano, four-wheeler truck. ano po? Four-wheeler truck po. Four-wheeler. Four-wheeler truck. Sir, nakadrive na kayo ng three-wheeler truck, sir? Opo, tricycle po. Tricycle. Hindi, truck talaga, na tatlo lang ang gulong. Hindi, kasi yung four-wheeler na flat ang isa, kaya tatlo na lang. Oh. Ni running flat, sir. Flat ganing ilong nga kung mo rekarga. Anyway, sir, go ahead. Dahil isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang yung mga taga-R21. Bakit po? Pag maraming delivery, tamad mag-deliver, pero pag kakonti, sisipag. Ano ko lang pwedeng gawin doon? Lipat ka na lang, sir, sa Air 22. Meron bang ganun ngayon? Meron. At saka ang pinakapaborito ko yung Air 23, Air Jordan. Salamat po. Isumbong kay Pangulong Dagong. Nagulat naman ako doon, may bagong kompetensya ang Air 21. Dahil dyan, tuloy-tuloy po tayo. Dito naman tayo sa ating linya ulit sa ating telepono 584-5545. Kababayan, what is your name? Ay, Jimmy. Jimmy! Taga saan si Jimmy? Dito sa Cubao. Anong trabaho mo dyan sa Cubao? Tahian. Tahian. Ooh, really? Virgin sa isumbong? Virgin. Dahil... Sus, ginoo ko. Basig ilong na lay virgin, ani. Jimmy! Dahil virgin ka sa isumbong kay Pangulong Dagong, ano ang best friend mong FM dyan sa Cubao, Quezon City? 93.9 ang best friend kong FM. Let's go! Buhatin ang makina! Sayaw! Isayaw ang makina! Tapos gagawa tayo ng pantahi! Tahiin ang bibig mo, ang daldal mo! Jim. Masaya lang. Masaya Jim. lang. Bisaya ka, Jim? Bisaya. Gasam ka. Asang Bisaya, Taga-Budol. Ay! Diyos mio. Ikaw ditong gasakay-sakay itong kabadyong putik dito ang tag-ija si Jojo. Ang kaladyo ni Kaladkats Bulumbong. Ay, Diyos ko, wa jamo. Oh, napapansin mo ba, Jimmy, na ang dami-dami mga kababayan nating Boholano na nakikinig ng sumbong? Ay, ako. Ngayon, may challenge. Ay, kadali lang. Asa ka sa Bohol, Jim? Sa may San Miguel. San Miguel. Sa San Miguel, Unas Carmen. Perting gahian din ang lugar, ah. Ako, taga Tubegon. May challenge ako sa tanang taga Bujol. Unsay proper spelling sa moon? Dabuhol ang inispilingan. Ikaw, Jim, tubaga. Taga Bohol man juga, Jimmy. Unsay Paano proper i-spell? Nakalimot ko, alam mo? Nakalimot. Ako nga, dili ko taga Makong im. Makong im. Ay, Damo-damo. hindi, mali ka. ikaw. Ang proper spelling ng moon pag taga Bohol ka, mako na M, ang O, at saka O, mako na M, wajamo, in dajon. Narinig ko na lang naman nakalimutan ko lang. Narinig mo na yan dati, di ba? Right. At least na-refresh ka. May lesson 93.9 dito sa iyo, Jimmy. Jimmy? Makong M, wajamo, in dajon. Dahil dyan, Jimmy, isumbong kay Pangulong Dagong. Ay, Pangulong Dagong. Isumbong ko lang yung sarili ko. Di lang kung mga suko, Jim. Bakit? Tungkol sa sabong. Ha? Sabong? Sabong banganok. Sabongero ka ba? Hindi, tagsawag na isahay. Ha? Na isahay. Onya? Sumbong ko lang na pag bumusta ko ng maliit, pag malaki, matatalo. Ano kayo gawin niya? Alam mo, ako kasi hindi ako mahilig ako sa manok, Jim, pero adobo na.
Di ba may ano yan? Pag May... gusto mo, itaya ka, puro maliit lang. Kaya ang maliit, pag inipon mo, lalaki din yan. Kasi pag pinusta mong malaki, talo agad yan, ubos ang pera mo. Aha. Di ba maraming balahibo yan, Yung Pangulo? manok, yung manok. Hindi, yung sabo. Ay, sabungero. Sabungero! Ikaw, sige, di kag antog derby, ha? Ay, sabungero? Hindi, yung manok. Di ko napakainin ng page yan. Ah, yung manok. Yung sabungero. Jem, salamat, Jem. Saglit lang. Wapagini ka na human, kulira. Kulirang lambay, bantog, wahing luto, hingkinto di ay. Dati na lahat ng mga kasamahan ko dati sa... Walang bate, Jem. Walang bate, Jem. Singit pa yung ka, ha? I came from Tubigon. That's why I was happy when the last time I went to Bohol. First time I landed there. Nakita ko yung lugar. Very improved. I thought all the while, alam mo na probinsya na buhay. Ako, taga Davao, pobre lang. Pero dili man daing anak kakuan. Nindot na ang Bohol. Yan, isa lang ibig sabihin yan. Maganda na yung airport. Maganda ang pamamalakad mo, Pangulong Dagong. Maraming salamat. Magandang tanghali, Senator sa Bongga at Pangulong Dagong. Yes. Isumbong ko lang po itong pahinanti ko na si Dane Dimatira. Nakakainis na kasi dahil pinapahawakan niya ang kanyang batuta, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Ano po ba ang dapat naming gawin dito? This is Hiner Aquamay. Alright. Hiner Aquamay po ito, Pangulo. Lagi pong... Okay, mali pala yan. Dugtong yan. Isa pa yung sumbong yan. Ang dami palang sumbong. Isa-isa lang ang sumbong. Hindi ko kinakaya. Alright. Dahil dyan, Pangulo, pinapahawak na yung batuta daw ng, ng pahinante. Ano bang gagawin niya dito? Dapat, hindi. Kung driver ka, bawal po yan. Doon mo yan pahawakan din. Saan? Sa sikyo. Kasi ang hawak ng driver ay manubela. Ang hawak ng sikyo ay batuta. Paano yan ngayon na Pangulo kung ang pasahero hahawak sa doon sa manubela? Hindi, doon sa batuta. Paluin mo. Ng batuta? Ng manubela. Paano yan ngayon? Iliko mo na lang dyan. Yung manibela? Yung batuta. Paano yan ngayon kung ang pasahero na siya yung mismong dadakma doon? Sa batuta? Hindi, sa manibela. Pag manihuin mo. Ng manibela? Ng batuta. Di ba sa security guard lang yan? Baka kagatin niya, ha? Yung batuta? Yung manibela. Saway ka ba, Pangulo? Ay, batiin ko lang si Maripe Cadaw. Pinapawisan ako. At si Rachel Serdino na maganda pero NBSB. Right. No boyfriend since before? Since before. Hindi. No boyfriend since may batuta siya. No boyfriend since batuta. Yun, ang aking kaibigan pala na long lost friend ko, nandito si Darwin De Leon. Binisita tayo dito. Isang, businessman. Manlibre yan mamaya ng lunch. Sure ako niyan. Ay, talaga ba? Tagal hindi nagpapakita sa akin. Mga more than 10 years. My question is, mayaman ba yan si sir? Mayaman. Bag pa lang yan. Branded na. Kaya pala kaibigan ka. Ang gaan ng feeling ko. Businessman kasi. Next. Hello, kababayan, 584-5545. Yun, sinayang mo ang tawag mo. Alam niyo po yung mga nasayang yung oportunidad yung makausap kami. Naman. 584-5545. What is your name? Hello, Senador. Ela, ba't kaya yung boses mo? May sumapi na naman? Sino to? Sino to? Ha? Japit. Okay, Japit, dahil hindi ka na virgin sa isumbong kay Pangulong Dagong, ano ang iyong sumbong? Pangulo. Pet. Nawa na Pangulo. Pangulo. Ha, pet. Hindi ka man? Pangulo, kala ko nasa China ka. So ngayon, ang problema? Ano man ito, naka-teleport man ako. Diba? Via satellite kami, via satellite. Diba? Merong live telecast ako, live teleport.
Masaya ka na, Pet. Okay, Pet. Bye-bye, Pet. Di pa nga Pangulo nagasumbong eh. Ano pa naman sila kasumbong? Akala ko yun na yung sumbong mo. Ang dami mo namang pasikot-sikot, Pet. Go ahead. Pangulo, sumbong ko lang yung driver namin. Sandali. Ikaw pala, anong trabaho mo? Ano, Pangulo, messenger. Messenger. Bakit? Go ahead. Sumbong ko lang yung driver namin, kakain lang, tulog na agad eh. Uy, talaga? Kakakain lang tulog. Pinaglihi sa buhaya. Yung driver? Hindi, yung messenger. Sumbongero eh. Yung messenger? Hindi, yung driver. Paano yung pagbakagat yan, Pangulo? Ng buhaya? Hindi, ng messenger. Salamat, Pet. Parang lumalabas Sige, sa salamat sila. parang lumalabas ka tuwing ulan eh. Pet. Hindi naman sinadakay, Pangulo. Huwag kang lumabas pag ulan, baka dumami ka. Maraming salamat, Jopet. Dahil dyan, tuloy-tuloy po tayo sa iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Pangulong Dagong at Senator sa Bongga. Isumbong ko lang ang kasama ko sa Good Thread Recapping. Bakit? Maya't maya, pumupunta sa CR. Ano ba ang gagawin niya doon, Pangulong Dagong at Senator sa Bongga? This is Dodong ng Calamba, Laguna. Doon po siya nagpipray. Kasi tahimik at walang gulo, wala pong istorbo. And I thank you. Mr. Q&A ba ito? Pangulong Dagong. Hello, kababayan, 584-5545. Anong pangalan mo? Hello po, ako nga po pala si Rishi. Rishi, yung Opo. boses mo, ulam na. Ang ganda ng boses mo, Rishi. Maraming salamat po sa Bongga. Gusto mo mag-enroll sa aking club? To all the pwede. boys na mamahalin ko pa lang ngayon? Wow. Wow! Giganahan po kado. Ganahan din, Pangulong Dagong. Kamusta Okay. na po, Pangulong Dagong? Okay, sinagot na kita. Tayo na ngayong araw. Bongga, dali lang Bongga. May sumbong ito, klaruhin natin. Yan. Rishi, taga saan po? Taga General Trias, Cavite po, Pangulong Dagong. Lapit Mabuhay ang mga taga General Trias, Cavite. Malakas kayo dito, Pangulong Dagong. Talaga? Number one. So kung, Talaga? kung Parang pupunta... Kadali lang. Parang ikaw lang yata nakinig dyan, sir. Kaya pala number 1, kay 1 lang ang score. Marami kami, sir. Marami po, Pangulong Anong Dagong. dahilan nyo? Bakit nyo kami sinusubaybayan sa radyo? Lagi kami nakangiti, sir. Talaga? Sa Bongga. Laging kami nakasimangot dito. Totoo, sir, kayo po ay inspirasyon sa amin, si Rishi. Alright. Ano ba Rishi, bakit Rishi ang pangalan mo, sir? Hindi ko po alam, Pangulong Dagong. Yun po yung pinangalan sa akin. Gusto mo, baliktarin ko na, Hershey. Hershey? Richie! Po, sa Anong Bongga. trabaho mo dyan sa General Trias? Gumagawa po kami ng parol, Pangulo, sa Bongga. Nako, ilang araw na lang, nag-text na yung kumpare ko, si Jose Marichan. Anong sabi? Merry Christmas. Maririnig ulit natin yan dito sa IFM ang mga Christmas song. Malapit na, by September. Anong parol ba yan? Yung sa ano ba yan, sir? Yung parol Yung sa kapit priso? po, sir. Sa priso? Hindi po. Para sa... Pero pwede kami magbigay ng paro sa mga preso. Parol yan na yung ano? Yung Pasko, sir. Makalaya. Para sa Pasko, sir. Tama po ba? Opo, pampasko po, Pangulo. Ayan. Di ba, Pangulo, may mga rehas na bakal yan sila? Yung preso? Hindi, yung parol. May ilaw-ilaw nga yan, nilalagay. Yung parol. Yung preso. Nilagyan mo pa ng ano yan, parang beer house na tuloy. Yung preso? Oo. Rishi, sir. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, sumbong ko lang po sana si Pulmon, Pangulong Dagong. Sino po? Full Si moon. Pulmon, yung kabarkada ko po dito. Kasi Pulmon, baka na pulmonya na yan, ha? Bakit po? ang dami po, binata po kasi siya, tagal-tagal na since birth po. Marami pong lumalapit sa kanya, mga bata pa, pero ayaw niya, gusto niya yung mga edad 80 anyos. Tama lang yan, sir. Kaya ako, hanggang 80 lang ang limit ko.
Pagtuntong ng 80 days and 1 day sa kanya na yon. Wala ko eh. Ibigay ko na sa kanya. At meron pa akong pakapin na ibigay sa kanya. Ano yun? Si Miss Tilapia sa kanya na. Alam mo si Tilapia dito nag-message pa naman. Sabi niya bad trip daw talaga siya ngayon dahil hindi niya naabutan yung rap natin. Kaya Sige nakasimangot daw siya habang nagtatrabaho ngayon. Gagawa din ako ng rap para sa mga gumagawa Kasambahay. ng parol. Parol, Kasambahay, soon, kasambahay. parol, yan. Kasambahay. Yes, sir. Yes, sir. Magkabarkada po yun sila ni ano sir ng kaibigan ko rin na si Paulo. Mahilig sila sa mga matatanda. Ay, talaga? Opo. Ikaw, sir, hindi ka mahilig sa matanda? Medyo. Kaya pala magbarkada kayo. Sige lang, sir. Bigyan kita, sir. Marami akong kaibigan na senior citizen. Salamat, Pangulo Dagong. Salamat. Mabuhay po kayo dyan sa Salamat po. General Trias, Cavite. Right. Let's do the orasyon. Pero bagong lahat, para kanina yung mga orasyon, let's do the orimos muna. Pangulo, please do the honors. Magsugod kita. Magsimula na po tayo. Yumuko sa langit. Yumuko sa lupa. Yumuko sa langit. Tumingala sa lupa. Yon pala yon. So, Yumuko sa langit. tumingala sa lupa. Onod, bokog, onod. Boto, laman, boto. Onod, bokog, onod. Boto, laman, boto. Narito na, Pangulo, ang ating mga paorasyon. Simulan natin kay Stevenson at tuon na hindi naman kagapuhan, paorasyonan para gumwapo. Elmer Dumanais at sa Timilda Dumanais, Ma'am Lorraine Flores, Iki Arline Beyots, at si John Lee Borton, Rosel Aragon. Sana'y swertihin kayo. At ang mga taga-Tagig, Timigs, mga Bulanon sa Tagig, at ang mga taga-PRC Tracking, ang truck na may plakang AWA 3905, mga walang awa, sa driver na gwapo, si Jordan, third man na si Aragon, mga delivery sa Quezon City, sa PRC Tracking ng Dasma, sabi ni JR Combati. Sana'y swertihin kayo. At ang mga naadik sa programa, RJ, Toto, Tonet, mabuhay po kayo. Sana'y swertihin kayo. At si Franco Villamor, saray gumaling ka na. Si Erna Rosi Balmasida, talingtan nyo, Rolando na grab driver mula kay John Villamor. Sana'y swertihin kayo. Si Edmel Punang ng Muntinlupa. Natabunan sa Muntinlupa? taga Muntinlupa. At mga taga Taytay Rizal, Dixie, Tom Rose, Janjan, mga mananahi, mabuhay po kayo. Sana'y swertihin kayo. Veronica Falcotila at si Chase anong pilido ni Chase? Chase Vega. Tsaka si Chase Romero. Salamat. At kay Miss Tilapia, sabi ni Jahol, ang mabini, siya na lang daw gagawa ng rap kay Tilapia. I-rap mo yung gamit sa turon.
Sana'y swertihin kayo. Edna Puhas, mga mananahi, Jeneline Compio at mga trimmer, Sarsi, Parilla, Ivan Sales, mga SG sa Santolan High School at Santolan Elementary ng Pasig. Sana'y swertihin kayo. Heidi Figuero ng Taytay Rizal, Jonel. Sana daw- sumipag ka. Sana nga. Ma'am Tisha Bilyones, Kuya Ali at Atibit Dumansok, mga membro ng Dagong Disciple Squad, Kagawad, akong si Hal Emerito pala, at si Kagawad Atanat, walang iba kundi si Kagawad Elvis at si Kanor. Sana'y swertihin kayo. At Team Ronel Sinisa, Jason Ropan, James Dawson, Gerald Dawson, Justin Dayalo. Araw-araw daw sila nakikinig ng isumbong. Si Dayan Yutan, mga taga-Carpel at si Joy, Earl, Elena at Sir Noel, Donovan Galyarin sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City, Rosana Ruas, Joey Gardosi, at ang mga kumakain na sina Dani Arnel Lastimado, Ma'am Divine sa Valenzuela City. Sana'y swertihin kayo. At ang panghuli si Amboy Butlig, kay Andy, Mang John na babaero, Marlon Balanay, Jules Valdivia, Linlen, Erika Joyce, Boss RPB sa RPB Electro, Pasig City. Sana'y swertihin kayo. Oras na mga kababayan para i-welcome nato ang pinakatisoy nga lalaki dinhi sa IFM 93.9 Manila. A.K.A. Mayor Vico Sutri. Mayong uto sa imo ang Mayor Vico Sutri. Mayong uto Senator Sabonga and Pangulong Dugong. Mayong unto, sir. And of course, mayong uto mga suking tagapakinig. Yorme, sir, anong English word of the day? Okay, today's English word for Thursday is What? What's that? crummy. Huh? Crummy. Di ba ano yan? Nandyan lang sa likod ng Atlanta yan? Krame. May entry agad, sir. Wow, okay, very good. Very, Very good. hindi na mapalitan to, sir. No. You'll keep your job. Yeah, seriously, krame. Ang dami mga pulis na mga kababayan natin dyan sa likod. Mga taga-krame. Anong spelling niyan, sir? Crummy. C-R-U-M-M-Y. Meaning? Poor quality. Oh, use it in a sentence. He gave me such a crummy project. Oh, yeah. Poor quality. What about you, Pangulo? Di ba poor ka? Yes, poor po ako. Pobre po ako. Are, nagkaroon ako ng crumbs pala yun. Crumbs yun, pasensya, hindi ko na ulitin po yun. Ulitin ha, nagsasayang lang tayo ng kuryente. Ngayon ka lang, naunahan mo lang ako dyan. Pag sure, Pangulo, ay tumbling ko ron. Pag sure, baka magbiko tagping. Aming salamat, Yorme Vico Sutri. Yes. Our English word for today is crummy. meaning Poor quality. Okay. Maraming Dahil dyan, salamat po. bibigyan ka namin ng assignment, Boy Tisoy, ha? One of these days, you do your own rap, okay? yes, That's you your have assignment. You have to rap also, huh? English version. I can rap presents. Really? Yeah, but you have to compose your own rap. Oh yeah, lahat ng mga English word mo sa Gawan araw-araw. mo ng rap. Wow, ha? Ikaw pa. Hirap. Hirap. Rap, hirap. Rap, hirap. Sabi ko sa'yo, di ba? Kaya pag may, ganoon man minsan ang mga Pinoy, pag may assignment, nagkakrami. Dahil dyan, Boy Tisoy, dagang salamat. Dagang salamat po sa inyo mga iba't ibang klase ng sumbong at mga paorasyon. Ako po si Senator Sap
Sup, Bongka! At ako naman po si Pangulong Dagong, mga best friend. Maraming salamat po at nagsasabing mabuhay po kayo Hanggat gusto nyo. Check your oras 9 minutes after alas 12. That time check was brought to you by iBerry. Better eyes for a better life. That time check was brought to you by Blooming G, a quality product from Bausch Laboratories. Bouch cares. Santon Plus Herbal Capsule.